Saan taas kayo? Kuning tanawon. Tagda ko. Kuan ako utan. Tagda ko tanawon. Suba. Mga unom gini siya kagwa. Tangko unom gini siya kagwan. Tangko ni. Duha lagi siya kay yarog marut na ila. Ako ang uban sanggot pero ako kanira kong gamiton kay kani ginama ni sa Tunisi. Banoy Tunisi. Ay kani. Akong saka pamako nga. Akong anak maestra. Tuba ini kuat tuba. Saka ko. Akong anak usa pulis. Kayo ko tuba. Di ko nambir. Di na siguro kaya na murang taas kayo. Akong anak usa abogado. Naaw guys. Madaho ako. Jawa ni. Dah. Gigis mo ba mo? May sundang. Uy, langit man ni. Berat. Berat aku sa langit. Pusing. Bangun na pusing. Bus. Tagak ko ba? Sama pusing. Pag mo alam kung mataka ba ito? Pero nahuwag magkabusik. Isa ka mga sa lubi? Huwag mo dahil tutsi. Akong anak mo. Tulit, maestra. Ang usa, abogado. Huwag ko mo dahil bisa ka kay. Huwag ko mo dahil yan. Nagduduha kong naog. Natagak ko. Sus, hindi ako ko. Diyos ko. Talaga ito. Kuya, ako na natin tangan mo busing. May bawaan ko sa anak. May sapaan ko anak busing. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal? Sapaan ka na kay nahug ka gikan ko. Di ako magsakit mo kuan. Masama din niya. Takong ilagas to ani. Napiyang yung bugan. Bugan ako napiyang. Saong nga kaihip pa ko ani. Sige busing. May bawa na to imuhang mga tagtungod. Nga mao ni nahitabo ni mo ron. Karon kay delikado ni ko ana. Kuan ni cesarean kanang kuan hospital. Unsa BCT Soto? Kasi busing. Daron ka busing. Buat tayo busing. Okay,